Pauwi na kami galing Balongaw. Bye bye Balongaw. Okay naman ah. Oo. Record naman tayo sa pauwi ng Rosales. Bye bye Balongaw. May mga bahay pa nakatira dito yun. Kaya tindahan ng mga yan. Sabi dire-diretso lang daw. Tapos pagdating ng highway kaliwa. Ayun, zipline. Akala mo biodek ah. Biodek din yan. May signal na. Bababa. Ayun tayo na magpas kanina. Parang ko na Marilaki. Search mo nga yung Rosales. Map ko. Oo. Dito sa cellphone ko. Padiretso na to ng Rosales, Pangasinan. Uy, ang ganda ng ano, nag-iisang bahay. Yan, lumabas na? Hindi pa. Ang ganda naman ng view dito. Oh. Oo, kaliwa. Uy, ang ganda ng daan. Basta diretso na itong kalsada na to. Labas ulingan Rosales. Tapos kakaliwa. Kaliwa. Ilang kilometers? Wala akong nakatingin. Ay matagal. Marami naman bahay dito eh. Oh. Ang ito, diretso pa rin, nakala ko kaliwa na eh.
Pabundok yun eh. Baryo, kung na to eh, marami ng bahay, baryo, barangay. Ang ganda na oh. Ay, meron na? O, ayan na. Hawakan mo na lang. Turo mo na lang sa akin. Turo ko na lang. Oo. Yan. Sino ang boss? Sino ang boss? May signal na dito. Diretso lang. Ayun oh. Sino ang boss? Sino ang boss? Ano yun? Ano yun? Tumama rin sa mukha ko ah. Kaninong laway yun? Wala namang kwan dito. Loko. Sapol na sapol sa mukha ko. Wala, dinuraan ka ng kapre. Ay, tumama ka pumatakit sa pisngi mo eh. Ako talaga sa mukha. Buti di ako nakakama. Maganda nga daan dito. Maganda nga. Sa kabila bundok eh. Malayo pala yun sabi. Ano? Ano, diretso pa? Ready na. Sino ang boss? Ang luwang po ng kalsada rito. Kaliwa kang daan. Yan, ang highway na yan. Ito. Take the next step. Palingan. Kalawa na kayo dito. Limang kilometro, dire-diretso na ako. Dire-diretso na lang pala. Malapit lang pala dito. Dito tayo ng ano eh. Tumaan yung ano, papuntang tayo. Di ba ito yun? Hindi ko alam. Parang ito nga ata eh. Di puntang Natividad din to. Balungaw Public Market. At sinasabi ni Manong na kwan, lagpas lang ng public market ng Balungaw. Balungaw proper. Pero saglit lang naman umiyak. Tumigil din. Ha? Oo, nagsimay na siya ulit. Video?
Asan yun? Saan yung kay attorney? Baka dito. Ito kay attorney dito. Ayun o. Ayun o, kay attorney. Lumagpas. Ay, si attorney oh, lumagpas kami. Lumagpas. Ayun naman. Ayun o, kay attorney. Lumagpas kami ah. Nasa Rosales na kami. Medyo naliligaw-ligaw. Alam ko dito yun eh, kakanan. Tapos tumbok natin ito yung 7-Eleven ba yun? Ang sipon mo ay tumutulo. Walang madadaan ng pharmacy. Pharmacy? Pharmacy. Ayun o, 7-Eleven yan eh. Ayun o. O Dali. Alphamart pala.